of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
liniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Tumindig Thursday, di ba mga car rangers? Siyempre, andito na naman ang barkadang kukumpleto sa umaga nyo. Siya kikay kakulitan at kakwentuhan at hindi ako kumpleto kung wala ang partner ko. Yes, yes, yes! Ito na naman ang ating umagang punong-puno ng good vibes. Ako pa rin si Papa Pia magpapatuloy sa inyo ng mga arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At ito na nga, saktong-sakto ito sa minute na kape at napakasarap na umagahan ninyo aming mga balita, kaganapat at mga inspiring story na ibabalita sa inyo. Naamoy ko yung kape, Oo. partner. Parang na-imagine ko humihigop ako ng mainit na kape kasama ang pandesal at peanut butter. Di ba? Oo. Gusto nyo ba yan mga car rangers? Siyempre, kasama nyo kami dyan sa umagahan na yan. Yes, oo nga. At ngayon nga talagang nagliliyab tayo sa pula dahil sa pagiging sa salitang tumindig. Yes. Napapanahon ang salitang ito dahil marami tayong pagtindig ng prinsipyo ng advokasya ng gusto nating gawin, lalo na sa hinaharap nating pandemya. Marami ang tumayo at tumindig para sa kanilang karapatan. At ito na nga, ang pagtulong at bayanihan ay nag-umapaw. Yes, and aside from that, partner, no, marami din tayong nakitang mga leaders Yes. natin na tumindig sa pagbabago. It has been all the overdue na we fall on deaf ears on this one. Kaya ang Yes. dami. Gusto nating tumindig. Tumindig firmly and committed din Wow. sa kanilang mga gusto nilang ipakita sa ating bayan. Isa na dito ang isang volunteer leader at advocate na patuloy sa pagliyab sa kanyang volunteerism. At ito nga, dahil sa kanyang mga nagawa, ay marami din siyang nahikayat na maging volunteer din. A ripple effect ika nga nila, di ba, Shikikay? Yes, partner. And ikaw din, no? Yung pagtundig mo sa pagtulong mo sa community ng Yes. Ansagan, it became so much happier kasi natulungan mo yung sarili mo at natulungan mo tumindig din sila on their own Oo naman. after the pandemic. And yun yung gusto natin. One of our guests is tumulong, Yes. tumindig to our local farmers that Wow. even before and after this pandemic is over, kaya nilang tumindig. Yes, yan, nakaka-excite yung usapin natin about sa ating guest ngayong araw na to. Kaya't mga ka-rangers, tutukan natin yan kung ano tong mga ginawa ng ating mga guests. Sa una natin, talagang isang volunteer ang kanyang pagginawa ngayong pandemya at before pandemya. At yung pangalawa naman, tumindig siya sa kanyang pagtulong sa local farmers gamit ang isang app. Yes, partner. And informs in all ways ng pagtindig natin. Ang nakakatuwa dyan is tinutulungan natin ang ibang tao in order for them to find also their own path, di ba? And yun nga it should be sustainable and it's a progress. Kung ngayon, tutulungan mo ngayon, kakayanin nila afterwards. Yes, so sustainable and consistent dapat ang ating pagtulong at ang proyekto na ginagawa natin. At kayo mga ka-rangers, wag na po kayong bibitaw, hawakan nyo lang yung remote, pero wag lilipat na yung channel dahil marami pa tayong pag-uusapan. Ito, titingnan natin sa aming pagbabalik ang iba pang mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Ito pa rin ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. Ito, ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Tumindig Thursday! Yun! At ito talagang mga ka-Rangers, i-comment nyo lang kung ano yung mga ginawa ninyo ngayong pandemya. Kahit malit na bagay yan, yung pagtindig nyo pa lang sa inyong prinsipyo sa buhay, may malaking bagay na pwedeng maidulot yan sa sayo, sa sarili mo, at sa iyong nasasakupan, mga ka-Rangers. Di ba? Yun, partner. And sabi mo nga, di ba, yung pagtindig mo kasi, not just for yourself, Yes. it becomes something that is helpful for the community. And sa mga bosses na takot tumindig, ikaw yung magiging bosses nila in their behalf. Yes. O lalo na sa ngayong lipunan natin, medyo nagkakaroon tayo ng di pagkakaunawaan at nagkakaroon ng gulo at kailangan pa rin nating tumindig kung sino at paano at kailan tayo titindig sa dapat nating puntahan na side or liwanag. Ika nga nila. Para maliwanagan ang ating mga isipan sa mga ganitong issues, di ba? Pero sa pagtindig mo, di ba, partner, wag mong kakalimutan na magbigay ka pa rin ng respeto at paggalang sa ibang tao. Kasi minsan, mga car-rangers, if we overuse that power of pagtindig. The freedom. The freedom na, free will natin na pagtindig ay may malaking bagay din. Sabi nga nila, tumindig ka pero dapat wala ka ding natatapakan. Ay! Yes, amen! Amen! Maraming nag-aano dito. Nagre-react dito sa aming technical director. Amen! Diba? Ayaw nga, bati natin sa aming Sir Rain. Yun po, kwan po siya, single po siya. And ready to mingle. Tumindig na po kayo para ipagpatuloy ang kanyang, kailangan na po punuin ang kanyang pagmamahal. Sayang naman mga Car-Rangers kung hindi natin mararamdaman yun, di ba? And, di ba, balik tayo mga Car-Rangers, we just wanted to extend our congratulations sa pagtindig ng ating makabagong engineer who naman, mga Car-Rangers, he became the top 3 in the chemical licensure exam, partner. And let me just read the name, ha? I don't want to make it baka mali kasi we want to say congratulations to Engineer Alistair Mark Bangsail. Wow! Congratulations! At ikaw na ay Certified Chemical Engineer. Wow! And sana gamitin niya yon, partner, para tumindig din siya sa mga bagong plataforma niya bilang individual. Kasi alam ko, partner, ang hirap ng proseso yan. Sabi mo nga, nabanggit mo kanina, hindi pa lahat handa. Hindi pa lahat na handa. May kaibigan nga ako talaga, sabi niya hindi pa daw siya handa para mag-take ng board exam ng Chemical Engineering. Soon, baka sa panahon natin yan, nasa tamang pace yan at wag nating ipilit. Pero ito nga, congratulations sa ating mga bagong chemical engineer. Maraming salamat at padayon sa inyong larangan. Yes naman, partner. And also, mga Car-Rangers, tumindig din tayo ngayon because today, October 21st, Beneco would still now be inclusive with their bill payment and meter reading activity. So they will continue it. Collection of payments is in all collection centers located at Maharlika, Bunuan, Condominium South Drive, and KM4 La Trinidad. They will assure everyone that they will be extending the due dates of bills from October 18 to 21st, and surcharges will be waived, provided it will be settled on or before October 25. In addition, the meter reading activities will also resume on the same date, but we wish to seek understanding for the slight adjustment in the reading schedule. Kaya mga Car-Rangers, tindig na. And they will be waiving fees and adjustments as long as it's paid on time. Yes, yan ang ating update ngayon sa Beneco. At ito nga, tumindig din ang ating mga officials dahil nagbigay ang ating Governor Declas ng 100, kasama ang ating mga local officials ng 100 tank. Yan, 100 oxygen tank for Benguet General Hospital. Governor Dr. Melchor Declas and other officials turn over some 100 oxygen tanks to the Benguet General Hospital na pwedeng gamitin ng mga COVID-19 patients admitted to the hospital. At the said tanks were donated by Congressman Yap and were turned over sa ating Benguet Gen. At earlier naman, this month, Governor Declas released funds for the procurement of 350 oxygen tanks already being used at the hospital. Wow! Wow na wow! Si Declas ang tunay na malakas. Dagdag pa natin ang ating barangayanihan na kung saan nagbigay din ng suporta si Governor Declas sa ating PNP programa ng barangayanihan na nagbigay siya ng mga konting tulang relief goods at para sa ating nasasakupan dyan sa lugar na yan. Yes, partner. And sabi nga natin, for his advocacy na healthier Benguet, it will give us basic
access to our primary healthcare. Kaya mga car rangers, yung tutok lang kayo sa mga upcoming activities niya pa. And speaking of tindig, partner, tumindig din nating mga frontliners, health workers, everyone in the medical field dahil at least we have seen the numbers of cases going down in the merry-go-round. Oo naman, good vibes ang dala natin na dahil ngayon nga, nagkaroon po tayo ng 194 new recoveries as of October 20. Kahapon po yan. Dami. At sumama pa sa total na 26,745 recoveries dito sa syudad ng Baguio at nadagdagan din ang ating 103 na active cases kahapon. Naman, partner, patuloy ang pagtinding ng mga vaccination sites natin ngayon kasi kanina nag-start na 8 a.m. Ay, kanina lamang. Ay, nag-start na po sa SLU Gym or Bishop Ardito Senzon Sports Center. Mga car rangers, vaccine brand is Pfizer and that's covering categories from A1 to A5. And again, no stubs needed. Just bring your QR code and it is open to all our 128 barangays. And second dose also that was due last October 1st is now available for second dose. And for those who missed their second doses of Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, and Moderna, please proceed to SLU Gym as well. Yan. Yes, at arangkada din ang ating mga vaccination sites sa iba pang lugar, di ba, Shikikay? Yes, partner. Meron pa tayo in SMB, one parking. Syempre, mga car rangers sa mga nagtatanong, brand po ulit ay vaccine ng Pfizer from A1 to A6 category. Again, nonetheless, no stabs needed, open to our barangays, and also same for the second dose ng October 1st for Pfizer, available na rin sa SMB1 parking. Also, second dose for Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Gamaleya, Sputnik 5. Please proceed to this vaccination sites. And mga car rangers, ayan available po ang ating vaccination sites. And over time, nakita natin that we are nearing to our herd community. Salamat sa mga health workers, frontliners natin na patuloy na tumitindig sa laban ng COVID-19. So, partner, meron na ba yung napaka-energetic natin na volunteer? Yes, ngayon makakasama natin ang isang nagliliyab ang kanyang volunteerism at nakita ko, na-inspire din tayo sa kanyang mga ginawa at sa kanyang grupo na kung saan dahil sa mga volunteerism na to, alam mo, Shikikay, eto, napakahalaga ang pag-volunteer, lalo na ngayong pandemya, di ba, Shikikay? Yes, partner. In our own ways, di ba? At one point, gusto talaga natin mag-volunteer. Hindi lang natin alam kung kanino tayo lalapit. So, yes. At kaya wag na natin patagalin pa, narito ng ating volunteer advocate na si Sir Mark Conrad Ravanzo. Good morning! Hi! Good morning, everyone. Grabe yung energy ni Shikikay tsaka ni Papa. Nakakahawa. So, magandang umaga sa lahat ng mga nanonood ng Morning Balitaktakan sa RNG Luzon. At syempre, Papa P and Shikikay. Magandang umaga sa ating lahat. Yun, wow na wow. Ngiti ay nag-uumapaw kay Sir Mako. Sir Mako, eto po, kamusta naman po kayo bilang individual ngayong pandemya? Paano ka tumitindig para bumangon at ipagpatuloy yung liyab ng pagtulong sa ating bayan? Yes, Sir Mako? Sir Mako, i-on po natin yung audio natin, Sir Mako. Nako, minsan partner, it happens. And yan. Ayun. Sir Mako? Ayun. Magbabalik tayo para makausap ulit natin, Sir Mako, para makita natin yung volunteerism act na ginawa niya. And I hope that would inspire our youth leaders and our leaders also to have this advocacy. Kaya, mga ka-rangers, tutok lang dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there.
tambalang sipaw! Ito na nga, talagang nabitin tayo sa kay Sir Mako. Ito, nagbabalik ang ating volunteer leader and advocate na si Sir Mako. Good morning! Ayan, pasensya na kanina, bigla ako nawala. Ganito talaga ata, di ba? It's Yes. normal nowadays Opo. to, be disconnected also kahit na live tayo. So, nakakatuwa kasi di natin pinag-usapan pero pulang-pula tayong lahat. Wow, oo nga. Oo nga. Nagliliyab talaga ang ating passion, di ba, Sir Mako? Yes. Sir Mako, ang tanong ko po, ngayon bilang individual, paano na po kayo tumitindig para ipagpatuloy ang liyab ng iyong pagtulong sa bayan? Okay. Yeah, so last year, because of the pandemic, kasi we started the volunteer organization 11 years ago. And last year, we have plans of doing, volunteer activities for 20 areas all over the country. But because of the pandemic, kailangan namin stop yun. At sabi namin, the pandemic did not stop us from being a difference. Instead, provided us a platform to really, help those who are in need. So ginawa namin, we started all our activities from physical camp. We did a fundraising activity called Bida Eskwela or Bigay Ayuda para sa eskwela. So feeling ko, hindi kami para sa mga teachers saka sa mga estudyante nangangailangan ng tulong sa kanilang mga learning adaptive modalities na hindi naman talaga tayo prepared for that. So last year, what we did was we started fundraising activity and we asked our friends and actually friends of our friends to donate little as 40 pesos para sa mga eskwela natin. Panggamit sa printing ng modules, panggamit sa pagbili ng mga units, flash drive, online learning, at mga konting tulong sa ating mga teachers. Yes. Sir Makoy, sabi mo you have been doing it for the past 11 years. Sir Makoy, how did you start? Paano nagsimula yung passion mo in volunteerism? Ayan, siguro I started my passion in volunteerism mga early bata pa ako. Siguro it was because of my mom. My mom was a teacher kasi. Siyempre bilang isang, di ba, yung pagiging teacher kasi hindi ka parang you go beyond after classroom. So, nakikita ko siya yung influence niya, yung inspiration niya sa community. So, dun ako namulat na parang ay gusto ko maging katulad ng mom ko. And so, yung nag-fight or tumula sa akin mag-volunteer sa church namin. Mga grade school ko lang ako doon. Part na ako ng Flores de Mayo dahil yung nagtuturo ng catechism. From there, namulat ako doon na parang, I can also volunteer and I can help other people in my own simple yet meaningful ways. Wow! Talagang na-inspire tayo sa ganitong journey ni Sir Mako. At Shikikay, ano pa ang mga gusto nating malaman kay Sir Mako? Sir Makoy, over the 11-year span and continuing na mga activities mo, ano yung mga nagawa na natin so far? And ano yung pinakatumatak sa yung proyekto? Ayan, so I think the establishment of IMB is somehow very remarkable. Like my co-founder started in a way of just taking forward. Alam mo, parang kasi after graduating college and yung co-founder ko na si Christian, he was a scholar sa isang panel sa Australia. So we wanted to pay forward and we did a distribution of school supplies sa hometown. And from there, we decided and realized that we need to continue this. We thought of involving kids, not just to do it out, but to engage them and make them realize that they can also make a difference, even bata pa sila. So from volunteers now, more than 500 volunteers all over the country. The first area in Basilan, ginawa namin, we went all over kasi literally from Bataan hanggang Tawi-Tawi sa 70 camps. And from that 10 first edition namin, we now have more than 3,500 learners that we have been involved in our activities. And that's beyond the
eskwela that I have just mentioned a while ago that we did during the pandemic. Yun, ayan. Sir Mako, ito po, gaano ka-importansya yung volunteerism lalo na ngayong pandemya? Mhm. Yeah, I think yung volunteers, sabi ko nga kanina, yung IMAD, na-realize namin that COVID did not stop us from making a difference kahit na sobrang daming challenges. But it really provided us a platform. And yun rin yung right realization ng IMAD or ng mga volunteers because we are just a small volunteer organization. But in 4 or 5 years, we were able to raise close to 500,000 pesos. So, sa akin, ang mga Pilipino kasi nasa dugo natin ang pagiging bayani, we just need to provide them a platform for them to help. So, kailangan nilang yung aking mga kaibigan at sabihin, hey, bayani ka, maging parte ka ng isang solusyon rather than being part of the problem. So, help and volunteer sa kakayahan because you can. Wow! At hindi natin namamalin, sabi ni Sir Mako, bayani ka sa iyong, kahit sabi nga nila, maliit na bagay, ay may malaking maitutulong ito sa iba. Di ba, Shikikay? Yes, partner, nakakatuwa kasi ngayong pandemic, hindi sila tumigil, di ba, Sir Makoy? Sir Makoy, paano ba? Ano yung mga nagawa nating activities ngayong pandemya na nagbigay ng ambag sa ating mga car insurers at sa ibang part ng lipunan na rin? Ayan, Taimin, nakakatuwa yung tanong mo, Asha Kikay, kasi sasend lang nung video ng isang school sa Mount Pulag Elementary School sa Benguet. Ng school supplies para sa mga estudyante doon. So, it's just one of the many schools that we have helped during the pandemic. I think hindi lang we, but the whole nation because more than 456 the givers or yung mga donors yung nag-ambag ng tulong para makatulong sa mga schools natin. So, sa ngayon kasi, di ba, katapos lang ng pag-open ng klase. So, these schools need help. And sino ba namang ready sa pandemya and gamit ang, di ba, ang pinakamaliit nating 50 pesos, malayo din marating. Sabi nga namin, small or big, it doesn't matter as long as it comes from the heart and it's big already. Yes, oo. Sir Mako, ito nga, dahil sa yung mga volunteer act or volunteerism na project, nagawaran ka at nabigyan ka ng pagpupugay. Isa na dito, ang ating Tayo Awards. Ikwento naman natin ito. Mm-hmm. Yeah, so we were actually awarded by the youth organizations as one of their and for me, it's just add-on kasi hindi talaga namin expect na manalo kami for what reward lang pagpapatuloy ng mga proyekto ng IMT. Nakakatuwa how one inspiration to other volunteer organizations to continue what they started. Kasi IMT simula ng sobrang simple and patuloy lang kaming gumagawa proyekto kahit anong mangyari. And for me, it's a message also for all the youth leaders, for all the youth organizations na tumindig lang kahit na wala masyadong support. Tumindig lang kahit na konti lang nag-volunteer. At tumindig always. Basta galing sa puso mo yung intensyon para tumulong. Yun na. At kitang-kita talaga natin dahil ni-represent nyo din ang ating Pilipinas sa SIAP, Southeast Asian Youth Philippines. Tama po ba? Ikwento naman natin ito kung paano kayo nagkaroon ng naging inspirasyon at motivation ng iba pang kabataan dahil nag-represent kayo at naging ni-represent nyo ang Pilipinas. Yeah, thanks, Paul. Papa P. Bale, 2 years ago, I applied sa 46 for Southeast Asian Japanese Youth Program, or SEAP. We're the representative country in the ASEAN region. So it's actually a cruise ship. So we went to several ASEAN countries and do diplomatic activities and engage ourselves with other ASEAN youth leaders. So for me, it was my culmination of being a youth. And for me, I just parang what I did was I just really enjoyed
Because sabi nga nila, kapag na-enjoy mo yung mga ginagawa mo at namahal mo yung ginagawa mo, it will come naturally and people will be inspired on how you do it. So nakakatuwa dahil after the activity, I was able to form connections with other Korean youth leaders and Japanese youth leaders, and until now, we still message each other. And, alam mo yung na-build yung connection, and we plan to create activities after the pandemic. Kasi syempre bawal travel, etc. So sayang nga kasi may mga ibang naging kaibigan ko sa Siya. Plan to do, yung ibang mga friends ko, plan nila pupunta dito para ma-explore yung Pilipinas. And ako naman to do activities in their country, but because of the pandemic, but I'm really hoping that after all of this, matutuloy namin yung mga plano and continue to inspire other youth leaders, not just in the Philippines, but also in ASEAN, to really make a difference. Yun nga, Sir Makoy, grabe nakita namin kung paano ka tumindig in your passion for volunteerism and bilang youth leader. Sir Mako, tanong ko lang, yung pag-join mo sa SIAP, ano yung pinaka-valuable lesson na natutunan mo as a person and a volunteer itself? For me, pinaka-valuable lesson in joining SEAP was actually to love yourself. For me kasi, when you represent your country, nandun na yung pressure, nandun na yung expectations would do you well. But what I did was I love myself more, focus on it, because my personality will speak about what I will really show off kung ano talaga yung kabataang Pinoy. So, I focus on myself and try to build myself confidence and try to have a good mental health. And from that, it's replicated, spark siya at bigay ng inspirasyon sa iba pang kabataan to really love yourself more, and from there, you'll be able to show off the love share that love you have to others also. So siguro, mahalin mo muna ang sarili mo bago ng pagmamahal sa ibang tao. Kasi in such activity, kailangan kasi mapakita kung sino yung totoong ikaw. Parang, brother, gano'n. Kasi you are surrounded, diba? Naka-enclose ka sa barko, and you're there for like more than 3 months. So kayo lang, walang muna, yung communication. So it's really focusing on yourself, loving yourself more, so that when you get talk and engage yourself with other people, they know that you are such a lovable person. Yes. Tama yun, Sir Mako. Gusto ko yung sinabi ni Sir Mako na mahalin mo muna yung sarili mo. Dahil hindi ka pwede magbigay sa iba kung ikaw mismo hindi mo minamahal at hindi mo pa alam kung anong kahulugan ng pagmamahal na yun. At yun nga, sa pagtulong din, maraming salamat, Sir Mako, dahil nakita namin yung liyab na gusto mong ipakita sa atin at sa mga volunteer natin. At hindi lang ikaw ang natuto, kundi yung mga nahikayat mong maging volunteers din. Maraming salamat, Sir Mako. At ito po, may mensahe po ba tayo sa mga kabataan natin para mahikayat natin sila na mag-volunteer at ipakita yung passion sa volunteerism, lalo na ngayon sa lipunan natin na napakagulo pa at hindi natin alam kailan to matatapos tong pandemya? Yeah, Papi, alam mo, importante ang lalo na kapag merong mga umaasa sa'yo. Pero for me personally, mas importante yung yumuko and to bow down, especially in situations where everyone is already standing up. Yung situation na sobrang gulong-gulo na lahat gustong magbigay ng boses. So for me, it's also important to bow down, be humble, and listen to them and be part of the solution rather than be part of the chaos. So importante ang community, but also know when and how to bow down and listen to their stories. So patuloy tayong community. Ngunit yumuko rin. Wow! Tumas balahibo ko dun sa sinabi ni Sir Mako. Alam din natin dapat kung kailan tayo tumindig at kung kailan din tayo yumuko para makinig. Exactly, partner. Basic yun eh. It should be the process of communication and listening, Sir Mako. And alam ko over time, Sir Mako, maraming tumulong sa iyo. Ito, sino yung mga gusto nating pasalamatan, Sir Mako?
Ayan, syempre, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga volunteers ng I Am Making a Difference at sa mga kaibigan ng mga mad volunteers at sa mga Kita Givers na patuloy na sumusuporta sa BDS. It has been 2 years already since na-implement namin to, pero patuloy ang suporta ng mga tao at patuloy kami tumutulong sa mga eskwelahan. And thank you also, Papa P and Kikay, for inviting us kasi sa pamamagitan ng ganito, we are able to share our story and more people are able to help us help many schools. So maraming salamat and God bless. Yes, kami din po ay gusto namin magpasalamat sa inyo dahil sa inyong advokasya para makatulong sa ating bayan. Lalo na, sabi nga nila, hindi na kailangan na nasa posisyon ka para makatulong ka. Ang kailangan mo lang ay yung busilak na puso at yung determinado para makatulong sa bayan. Padayon po, Sir Mako, sa iyong mga ginagawa at sa inyong grupo. Yun! Wow na wow! Talagang ngayong guest talakayan natin, nag-uumapaw pa rin yung pagtulong, no? At yung compassion, ika nga, para sa ating bayan. Yes, partner. In the world where there is no absolute truth and totally good, partner, nakita natin how their intentions are pure and nanggagaling sa puso nila. Kaya maraming salamat, Sir Mako. And maraming salamat sa mga volunteers natin. Ikaw po, Kabsat, salamat dahil ginagawan mo ng paraan para makatulong. Oo, sabi nga nila, ito na yung rent natin. Ito na yung bayad natin, rent, dito sa pagstay natin sa earth. Ito yung pagtulong natin sa buhay. Hindi natin kasi hawak ang buhay natin kung kailan tayo at kung kailan. Life is short, ika nga nila. So, gawin mo na yung best mo para makatulong sa iba. At ito na yung way natin para mabigay yung payback natin sa buhay na binigay sa atin. Yes, life is short, partner, but we're extending the life that we have to others. Kaya mga Car Rangers, ikaw, paano ka tumitindig? Paano ka magiging volunteer sa mundong hindi natin alam kung saan nga ba patutungo, di ba? Ayun, oo nga, kaya ito, kasama rin natin tumitindig every morning. Kahit umaga-umaga, patuloy pa rin sila nanonood at sumusuporta. Narito si Cynthia Madrid. Great morning, Tambalang Sipaw. Hello po sa inyo. At ating Hong Kong Rangers na si Brenda Tulyok Baldoza. At Merly Season Agbayani. Ayan, big smile. Stay safe, everyone daw. At kay Ma'am Amy Rono. It's, nabanggit niya din, it's all about politics naman to. Pag-usapan natin yan kung paano tumindig ang iba pang mga politiko. Sa Biyernes po yan. Tingnan natin, Ma'am Amy. At see you bukas. Makakausap na din natin si attorney at iba pang mga patungkol nga sa eleksyon na yan. Yes. At ito, dagdag pa natin si Mark John Kelly Delim. Ayan, good morning. God bless. Ayan, maraming salamat sa panunood. Yes, and also, mga Car-Rangers natin nanonood via Channel 11 and Channel 13. Also, social media platforms. Also, in Korea. Hello, good morning, Kabsat. Bok, thank you for watching kahit nasaan ka man. Yes, kaya ating mga senior Rangers. Senior citizen Rangers. Nandito ang ating Lola Lourdes at Lolo Guding. Kasama si Tita Delia at Uncle Roldan. Hello sa inyo. Ayan, at kay Marilo Tulyok din pala ng Cavite. Maraming salamat sa suporta. Yes, partner. And salamat kasi tumitinding kayo para sa amin at kami din tumitindig kami para sa inyo. And hindi kami tapos pa dyan, mga Car Rangers. Hindi pa kompleto ang barkadahan kung wala pang morning balita at isa pang guest na kukumpleto nga nito. Ayun, bibigyan namin kayo ng konting mga patikim at mga kaganapan din sa ating guest mamaya. At bago yan, ay magkakaroon po tayo ng mga mainit na balita. Kaugnay nga rito, konting patikim natin sa Beneco. Kung ano yan, pag-usapan natin yan sa Morning Balita. Kaya't mga Ka-Rangers, ito pala ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines
ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. Pagbawi ng ilang consumers owner ng ating sa headquarters ng Beneco. Naging tensyonado. Narito ang mainit na balita. Sama-samang nagmarcha kanina ang ilang mga member, consumer at owners para bawiin ang main office ng Benguet Electric Cooperative sa South Drive, Baguio City. Natawid ka!
Bawat sulok ay bantay sarado ng mga pulis, pero di ito naging sapat para pigilan ang mga nagmarcha. Handang nga ako, ano nalipatan da. Noanya, ti usto. Noanya, ti umno. Noanya, ti agpaiso. Kaya napilitang umalis sa Beneco si dating Beneco Assistant to the General Manager Engineer Merlin Landocan na nagsisilbing consultant ni Attorney Marie Rafael. Sugatan naman si Joel Anglog, empleyado ng Beneco na nasa kampo ni Attorney Marie Rafael matapos bugbugin ng mga kapwa empleyado. Agad naman siyang sinaklolohan ng mga pulis. Bandang huli, nabawi ng mga member consumer, mga empleyado at mga suspendidong opisyal ang main office ng Beneco. Dumating naman si Mayor Benjamin Magalong sa pagtitipon at inihayag ang suporta kay Engineer Licoben. Sumulat na rin daw siya sa Malacanang tungkol sa issue. I raise this big question. Why is it being fixed when it is not broken? Sir Executive Secretary, we consumers are greatly affected by this takeover and we are becoming relentless. We will continue to fight it out because we believe it is the right thing to do. I respectfully appeal to you and to our dear President to address this issue with a sense of urgency. Yesterday, there was an attempt also to get the Philippine Army involved. And no less than the brigade commander called me up, Colonel Chris Sabit, and we talked. And we mentioned to him, there's no point in getting the Philippine Army involved in resolving this crisis. So tayo, kaya nating i-resolve ito. Nilisan na ni Attorney Marie Rafael ang Beneco at ngayon ay nag-oopisina na sa YMCA Hall. Napakasakit and I really hurt for yung mga kasamahan po natin, yung ibang empleyado po na nandun, na nadatnan nila. Yung kasama po natin si Joel Anglog at yung ibang mga kasama natin, si Victor, na binugbog kanina. I don't have any bad intentions at Beneco, especially for employees. I am not appointed there para alisan ng plato yung mga empleyado. That is not really fair. Pinaliwanag naman ni Banaag ang pag-take over sa mga pasilidad ng Beneco. We went to the substations, tapno handa nga makontrol iti di pa nag-brown out nga karkaro, especially di sanitary tank na isuti kadanti central feeder di central business district kat dagita hospitals kat dagi oxygen kan the vaccines talagang it will be pretty chaotic and scary no dagita hospitals kat maawa namin electricity during this time. Ayon naman kay Engineer Melchor Licoben na siyang Beneco BOD General Manager, nagsasagawa na sila ng assessment sa mga pasilidad para siguraduhin tuloy-tuloy ang supply ng kuryente. We just have to believe in the system. Yes. How about securing the other facilities of Beneco? Alas 2:30 ng madaling araw noong Lunes, inatasan ng NEA ang mga pulis na pasukin ang Beneco compound para ipatupad ang suspension order ni Beneco BOD General Manager Melchor Licoben at ng 7 Board of Director ng kooperatiba. Nag-ugat ito sa di pagkilala kay Attorney Marie Rafael na itinalaga naman ng NEA bilang General Manager ng Beneco. Setyembre noong nakarang taon, namatay ang dating General Manager ng Beneco na si Jerry Versosa. Kaya nag-apply si Licoben at Rafael
Si Atty. Rafael ang napili ng NEA pero hindi ito kinikilala ng mga board of director ng Beneco. Inaantay na ang magiging tugon ng Malacanang tungkol sa ipinadalang sulat ni Mayor Benjamin Magalong. Nakabinbin na rin sa Court of Appeals ang petisyon ng kampo ni Engineer Licoben para pigilan ang pag-upo ni Atty. Rafael. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. I was there. Dumako naman tayo sa La Union. Inilunsad ang kauna-unahang mall-based vaccination. Nagbabalita, Randy Guzman. Inilunsad kahapon ng pamahalaang panlalawigan ng La Union ang kauna-unahang mall-based vaccination center sa Robinson's Place sa lungsod ng San Fernando. 418 taong gulang pataas ang target mabakunahan dito kada araw. Ang mga nagnanais magpabakuna ay kailangang mag-register sa vaccination site ng La Union at mamili ng araw ng kanilang pagpapabakuna. Senior citizens lamang ang pinapayagang mag-walk-in sa nasabing vaccination site. Nag-register po kami sa site tapos may dumating pong email. Pagkadating po ng email, nagpabakuna na po kami. Masaya po kami kasi merong mga ganitong bagay, ligtas na po kami sa COVID. Ayon kay Governor Pacoy Ortega, ang pagbaba ng edad ng maaaring tumanggap ng bakuna kontra COVID-19 ay malaking tulong sa pagbaba ng mga bilang ng mga nagpopositibo sa buong probinsya. Sa datos naman na inilabas ng Provincial Health Office, 38% na ng eligible population ng La Union ang nabakunahan at target na mapataas ito hanggang 60% sa buwan ng Disyembre. Randy Guzman para sa Luzon Headline. Restriction sa Baguio City, planong luwagan kasunod sa pagbaba ng kaso ng COVID-19. Narito ang balita. Patuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Baguio. Mula sa 261 daily average cases, bumaba ito sa 137 daily average cases. Bumaba rin ang bilang ng mga namamatay kada araw. Kasi marami pa tayong severe cases 3 weeks ago, so yun ang monitor natin. Eventually, we will be able to address all of these severe cases. Significantly, itong week na to, significantly it will go down because we're able to sustain an R0, a reproduction number of below 1 starting September 22, and it continues to go down. Okay. Last week, I made a projection that toward the end of this week, bababa. Kung patuloy na bababa ang bilang ng kaso sa lungsod, may posibilidad na paluluwagin na ang mga umiiral na restrictions. There will be an easing of restrictions. Hopefully, baka next week, baka pwede na natin payagan yung essential travels, pero only for fully vaccinated. Non-essential travels for fully vaccinated. Kasi kailangan muna natin siguraduhin na cases will continue to go down. Ayaw natin magkaroon ng saddle na biglang magkakaroon na naman ng increase. So opening up, we might open up too early and it will create that saddle. Ayaw natin mangyari yan. So we need to sustain it some more, make sure that our health workers are recovering also because they are really tired, they're exhausted. Para magkaroon tayo ng slack, para makapagpahinga naman sila. And maganda naman na yung situation sa ating mga hospital. Our health critical utilization rate is now down to about 75. And it will continue to go down. Pati na rin sa ating mga facilities ngayon, we're now below 50% yung capacity ng ating mga quarantine and isolation facilities that are being managed by the local government. And then, pagdating naman dito sa ating live cases, we're now down to about 1,600. Unlike 2 weeks ago na we are about 4,700. Iniiwasan ngayon ng lungsod ang biglaang pagtaas ng mga kaso. Ang bilis ng descent kasi nagkaroon kami ng problema sa pag-contact doon sa ating mga recovered cases. Kasi we will not, every recovered case, pagkatapos ng 14 days, they need to be contacted. Hindi yung automatic na 14 days fully recovered, hindi pwede. They have to be
contacted individually. Puspusan pa rin ang pagbabakuna para maabot ang target na 90 to 100% full immunization ng 281,000 katao mula sa eligible population. Kabilang sa mga isinasagawang hakbang ay ang pagkakaroon ng mobile vaccination, drive-thru vaccination at patuloy na operasyon ng mga mega vaccination sites. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Hanap mo ba'y relaxing na area ngayong pandemya? Halina't pasyalan ang mga atraksyon sa Tublay at La Trinidad, Benguet. Mga ka-travel, have you found yourself in the Cordilleras? Kung hindi pa, ito na ang best time to dream for your next Highland adventure. Good news! Dahil nito lamang October 18, inilunsad ng Department of Tourism Cordillera ang Fun Farm Tour Tublay La Trinidad Circuit. So after you breathe in Baguio, it's time to explore the countryside. Mamitas tayo ng fresh lemons. Tikman ang mga different freshly picked berries. Subukan natin ang mga anthurium sa isang cultural village. Plus, DIY coffee experience all in one day. Tara, samahan niyo akong pasyalan ang mga patok na farms sa Tublay na Trinidad, Benguet. Dito tayo ngayon sa Cosmic Farm, ang first stop ng Fun Farm na ginawa ng Department of Tourism Cordilleras. Ito ay matatagpuan sa La Trinidad, Benguet. Organic farming and advocacy ng farm na ito. Kaya naman hindi lang ang mga organic plants and animals ang makikita rito. Tinuturuan din nila ang mga farmers ng iba't ibang paraan ng organic farming. Mamamangha ka sa tour guide dito dahil ipapasyal niya kayo sa iba't ibang organic gardens na may iba't ibang species ng halaman at gulay. Nako, interaction ba kamo? Hindi pa huhuli ang Cosmic Farm. Pwede nyo palitan, pwede siyang romaine, or pwede naman mix na po yung kanya. Pero ito po kasi available sa farm, kaya ito po. Tapos ito po yung arugula with yogurt na sauce. So, sino po yung tatlong pwedeng? Ayan. What's the babe? Ibusom. Yan. Tapos, yung inpatient. Inpatient? Next up, ang pinakapaborito ko ang Amandos Lemon Farm. Akalain mo, sa lawak na 2 hectares ng lemon farm na ito, may sobrang gandang view pa ng sunrise pag umaga. Yeah, so welcome po dito sa Amandos sa Lemon Farm. Dito po sa Tublay, Benguet, ito matatagpuan ang farm na ito. Sobrang dami ng lemon na pwede nyo pitasin. So ito po yung binigay sa atin para pili tayo ng lemon. So ganito po yung pagka sobrang bango. Kaya lagay natin dito sa kasi pag napuno na ito, babayaran natin sa let's go! Nagsimula ang lemon farm na ito noong 2020 at may enjoy mo ang lemon picking? Dapat sa dulo-dulo. Yan! Nawala yung hilo ko nung ninamay ko. Sobrang bango. Parang gusto mo na siyang kainin. Okay lang yun. For experience. Oops, di naman halata na nag-enjoy yung director ko. Matitikman mo rin ang napaka-espesyal na desserts nila tulad nito na gawa sa lemon. At ito na gawa sa lemon. At ito rin na gawa, tama ka, sa lemon. Challenging lang talaga ang pagpunta rito. Kaya mas mainam pa rin na dumaan sa accredited tour operator na nag-o-offer ng tour dito. Sunod namin pinuntahan, nako, kita nyo ba yung malaking takoring yan? Mga ka-travel, Welcome to Polig Farm! ito ay pag-aari ng Polig family. 13 hectares ito, pero 7 hectares lang ang developed. Ang Tublay Mountain ang highlight dito. Kasama na dyan ang variety of berries for picking at syempre, ang paborito ko, ang tasting.
Welcome dito sa Polix Farm. So nandito tayo ngayon para mamitas. Dito may napakasarap at napakatamis ng mga wild berries. Tignan nyo. Sobrang dami. Tignan natin. Tamis! Grabe. Natapos na natin ang first half of the day. Now, time for lunch! Saan pa kundi dito sa Winaka Eco Cultural Village? Perfect combination ito ng culture, nature, at adventure. Pwedeng-pwede ito sa gustong mag-relax na malayo sa syudad. It promotes sustainable farming at supplier din sila ng mga flowers at ornamental plants sa iba't ibang establishments sa buong Pilipinas. So, bibigyan kanila ng gloves at syempre ng scissors. And kapag naka 1 dozen ka, it will only cost you 300 pesos. Tara, pa tayo. Ang dami niya. O, diba? Pero hindi lang ito yung makikita dito. Meron din pula, mga red colors, kahit yung mga yellow. Pero ito talaga yung pinaka. At finally, habang palubog ang araw, pwede mong i-enjoy ang DIY Coffee with a Friend dito sa Farm to Cup DIY Brew. Mag-i-start ang farm experience sa tour sa pagpapakita ng proseso ng coffee production mula sa pagtatanim nito hanggang sa pag-prepare nito to your own coffee. During this pandemic, this is something very safe to do, and we hope that when things are better and when finally Benguet and Baguio will be open for tourism, we are ready to welcome the visitors and the tourists to explore our farms. I am actually very happy po sa program po na ito ng Department of Tourism of CAR. I personally enjoyed it and I had fun. I didn't know that really, there are so much things yet na pwede po natin i-explore after visiting the city of Baguio. An amazing experience and it's also very immersive. Kaya this is perfect for those who want to have action during tours. Clients will not be bored. And then I really love the concept of the farm to table because we get to appreciate agriculture, our local farmers. And of course, it gives us the pride that, wow, this is a product of Cordillera. And it's beautiful and it's delicious. Well, so far, all the destinations that we have are very impressive. We need to promote because it really helps you to know some giving you some ideas on the health benefits of those products that each farm is producing it. So there you have it mga ka-travel. Ito ang siguradong idaragdag ninyo sa bucket list nyo pag open ng borders sa Baguio City. Don't forget to book this fun farm tour sa DOT accredited travel agencies. Sa ngayon, nananatiling GCQ under heightened restriction ang Baguio City at GCQ naman ang buong Benguet. Ito ang inyong travel maker Jopet Galvez para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Balduza at Shekay Nakudaw para sa Morning Balita.
narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Ngayon na talagang tumindig tayo kanina sa ating unang guest na kung saan pinakita ang kanyang pagtindig sa gamit ang kanyang pag-volunteer at pagtulong sa ating bayan, lalo na sa mga kabataan, mga bata, at mga nangyayari ngayon sa pandemya. Yes, partner. And sabi niya, he has been doing it for 11 Yes. years. Wow. Yung isa nating guest ngayon is she has been doing this also for a couple of years now. And tignan natin yung journey niya sa pagtindig in behalf of our local farmers. Yes. Kapsat, excited ka na ba? Na-excite ako sa mga ganito, yung mga way nila, innovation sa pagtulong sa ating bayan. At nakaka-excite dahil tingnan natin kung anong app ito. Yes naman. So we have with us this morning a very passionate and driven woman, Miss Eloisa Romaraog. Good morning! Hi! Good morning! Kamusta kayo? Yes, mabuti din dahil sa iyong ngiti at good vibes. Pulang-pula din tayo, Kaya Sir nga. Ma'am Eloisa. Oo nga, kasi bakit ba ako naka-red? Hindi to sa politics, ha? Yes naman. Ito'y simbolo naman ng pagliyab naman natin sa passion sa pagtulong. Ika nga nila, Ma'am Eloisa, no? Ma'am Eloisa, ang tanong ko, kamusta po kayo ngayon at paano naman natin pinapaliyab naman ang ating pagtulong sa ating bayan? Yeah, okay naman ako ngayon. Kami ng mga partner farmers, okay naman kami. Salamat sa pagtanong. So, paano yung mga tulong sa magsasaka? Siguro ikwento ko na lang muna kung paano kami nagsimula. Okay ba yun? Yes, go ahead, Miss Eloisa. Oo. So, yung Session Groceries, nag-start kami noong 2018. Mukha kaming Honest Bee, if you're familiar with that, na nagagawa na ngayon ng Grab. So, noong 2018, ganun yung ginagawa natin. So, pero hindi pa kami pumapasok sa pagtulong sa mga magsasaka. Ang ginagawa natin is, parang purely business. So, while nagtatrabaho kami sa corporate, ng business partner ko, nagagawa rin namin itong business na to. Pero noong 2019, nagkaroon ng report na nagkakaroon ng tapunan dito sa Benguet. And yung Baguio City, kahit napakalambit sa La Trinidad, di ba, we all know na hindi natin alam kung ano nangyayari doon sa karatig bayan natin unless bumagyo, mga ganun. And na-sensationalize yung report na yun. We have decided na bakit hindi natin tulungan yung mga magsasaka kasi part naman ng pagkaka-build ng Session Groceries is to help the community. So, yun yung ginawa natin. Tinulungan natin yung mga nag-post lang tayo sa Facebook. Tapos, nung nagpo-post na tayo sa Facebook, nakita natin na, pwede pala natin tulungan yung mga magsasaka. Hindi namin alam na lahat ng mga balita pupunta doon sa Metro Manila. Tapos, ang daming gusto tumulong, ang daming gusto bumili. Yun yung mga nangyari noon. Tapos, since then, nakita na natin na may need pala yung mga farmers na magkaroon ng isang market na stable. Yun yung mga ginawa natin. Pero it's not, we are not just a market. Ang ginagawa natin is in-empower natin yung magsasaka. So yun, yung ginagawa ng FB. Yes, malaking tulong ito, Ma'am Eloisa. Ma'am Eloisa, ito po, paano yung proseso nitong app na nasasabi natin ngayon, na ginawa ninyo? Paano natin na-connect naman yung mga farmers at mga product nito sa mga gustong bumili? Yeah, yung mobile app natin, hindi siya kakaiba dun sa mga mobile app na nakikita natin ngayon. Ang ginagawa ng Session Groceries, pareho lang. If you will allow me to say yung mga companies na kagaya natin, it's like Shopee and Lazada. It's just that focus lang tayo dun sa mga farmers produce. Ngayon, pag pumasok ka sa loob ng mobile app, makikita mo dun, andun yung store ng magsasaka,
So yun yung kakaiba dito sa mobile app ng Session Groceries. Ang makikita mo, store na magsasaka sa loob ng store, makikita mo yung produce niya. So si Session Groceries, hindi siya nagkakaroon ng sarili namin, parang kunyari, lalagyan namin yung tatak ng Session Groceries, tapos sa amin na pala yung sa amin na yung produce. It's not. So yung mga produce na magsasaka makikita sa app, pareho lang kung paano kayo bumibili sa Lazada and Shopee, ganun din kayo bibili dun sa mobile app ng Session Groceries. Yes, oo. Ma'am Eloisa, syempre, marami tayong struggles at challenges, lalo na ngayong pandemya. Sa inyong grupo, sa inyong ginawang proyekto at programa, ano po yung mga challenges na encounter ninyo at na-overcome ninyo as a group? Sinunahin natin itong pandemic. Unahin natin yung pre-pandemic. Ang nangyayari ng pre-pandemic, yes, may customer tayo, pero hindi siya nakakatugon dun sa need na para mabili yung farmers' produce. So kahit na meron kaming napakagandang mission and vision for the farmers na matulad yung buhay nila, hindi enough kasi hindi naman doon kilala. And parang pinaprepare pala kami for this pandemic. Kasi ng pandemic, dahil digital kami, mas madali kaming bilhan ng mga tao ng time na yon. Dahil kompleto kami sa documents, madali kaming nakaka-travel in and out, Benguet. Nagkaroon ng opportunity na makilala yung mga magsasaka, makapag-deliver yung magsasaka, at mabubos yung mga pananim nila. So yun yung mga magagandang challenges na nangyari sa amin during the pandemic. Kasi it's a good problem na sobrang daming umu-order, tapos naibibigay naman ng mga magsasaka. So yun, just ngayon na post-pandemic, ano naman ang mga nagiging problema natin is sustainability. So, nabigyan natin ng tamang opportunity yung mga magsasaka. Pero may mga tao na din kasi na since nakakalabas na sila, parang bumabalik ulit na dun sa dati na dati na yung nabibili dun sa mga farmers. Ganun. Pero we keep on innovating naman kung paano masututugunan yung mga pangangailangan ng mga farmers. So, ang pinaka-challenges siguro na masasabi ko is one, hindi ganun kabilis maka-equip yung mga farmers doon sa technology, doon sa mga gusto natin gawin. Kasi sabi ko nga, yung platform namin is this one recipe doon sa ginagawa natin. Ang pinaka-main ingredient ng Session Groceries is empowering yung farmers through alignment sa technology, proper education about business, yung ganun, and yung sustainability nila bilang isang farmer. Para in the future, pagka nagkaroon tayo ng pagka na-sustain itong mga farmers nito, hindi tayo palaging taas-baba ng mga prices natin. Magiging stable lang kasi nagbe-base ang price of production costing ng mga farmers and improve naman na sila. So yun naman yung mga challenges. Oo naman. Ma'am Eloisa, alam naman natin yung nangyayari sa mga local farmers natin ngayon. Yung nag-viral nga na napagtapon ng ibang products nila tulad ng kamatis. Dahil wala silang nakuha ang ahente, walang magmi-middleman, magpipresyo ng kanilang produkto para mai-connect dun sa market. Paano naman to tayo nakakatulong sa mga ganitong mga farmers na nawawalan po ng mapagbentahan ng kanilang produkto? Oo, magandang question yan. Alam mo, para sa amin, sa Session Groceries, masyadong nagagamit actually yung, di ba, nagagamit masyado yung ipapakita na tinatapon yung vegetables, ganun. Meron tayong tinatawag na, parang donation fatigue. So kahit na ilang beses mo sabihin sa tao na, tulungan niyo naman kami dito, tinatapon namin. Pero for how many years ginagawa natin yun? Ang ginagawa natin sa mga partner farmers natin is, number one, ina-empower natin sila sa pamamagitan ng pag-process ng produce nila. So for example, si Alfredo Farm, yung partner farmer ng Session Groceries, siya ang palaya. And during typhoon, hindi naman niya lahat maibibigay kasi maraming nasisira dun sa pananim. Yung imagine mo yung cosmetically challenged na hindi naman niya pwedeng ibigay, nag-yellow lang ng konti, hindi na pwedeng ibigay sa customer kasi right naman ng customer na makakuha ng tamang produkto. Ngayon yung ginagawa naman natin sa mga magsasaka, kung mo-connect na tayo sa mga institution, for example, De La Salle University and One Concord Academy, ang ginawa nila, tinuturuan nila yung mga farmer
can just imagine a farmer na nagkaroon ng 6 units na pag-aaral doon sa De La Salle University for free at naturuan sila kung paano yung tamang processing ng food. So, para ma-preserve mo yon at hindi ka mukhang farmer na hindi nag-innovate, tinuruan natin sila na mag-preserve para kahit hindi mabili ka agad, merong nakatabi dyan, and in the future, baka pwedeng maibenta sa mga ibang mga tao, mga companies na interested doon. So, in-ensure lang din natin na tama yung paggawa para walang food poisoning, controlled environment, and then, tama din yung pagkakagawa ng labels. So, if you can see din sa Facebook namin, maganda ng mga labels na ginawa sa partner. Kasi, para masustain sila, dapat tama lahat. So, sa akin, para makatulong, it's more on sustainability. Hindi pwedeng itatapon mo lang, tapos kung hihingi ka ng tulong, hindi mo marirealize na it's not about throwing the vegetable, but it's about the innovation. Yes, wow. Ang galing, no, Ma'am Eloisa. Alam nyo po, habang ganito, may mga kausap tayo mga guests, tumatas balibo kapag merong ganitong mga mensahe at mga ginagawa nila para sa ating mga local farmers. Dahil malapit sa puso kong farming, dahil ang tatay ko ay isang farmer ng sapalay naman. Oh, wow. Shikikay? Yes, and ngayon nga here in the province of Benguet and the nearby provinces, Miss Eloisa, nakita natin how crops are being wasted. And sabi nyo nga, our main platform is to help them sustain it. Ma'am Eloisa, yung pagsusustain ng ganitong industriya ng vegetable natin, ano naman yung naging importansya sa ating mga farmers? Oo. Yung naging, alam mo yun, ang pinaka nakita ko naman na importance nitong ginagawa natin sa kanila, nakita nila yung value nila. Kasi, parang nakita nila na, hindi pala ako magsasaka lang. Kasi for the longest time, ang iniisip ng mga magsasaka lang sila. And alam ni Papa P yun, kaya nga hindi siya naging farmer kasi ayaw niya mga gaya din sa father niya. And, pero dito, kung just imagine, it's a food. Necessity siya. Pwedeng ang damit mo 5 lang. Pero kahit nag-intermittent fasting ka, at the end of the day, you will still eat kahit isang beses. And itong business na to, na nasa food industry, magsasaka, it's weird na hindi sila nagiging progressive. Dahil ito naman, palaging ginagamit ng tao. Yung tingin ko na kay mga farmers, yung nagkaroon ng mga ganitong connection, yung value nila dito sa ginagalawan nating mundo na, kailangan, magsasaka ako, pagka wala ako, walang kakainin yung mga tao. Yes. Since nakita nila yung value nila, pangalawang ginagawa nila, ini-improve nila yung craft nila. Kahit farming yan, ang ginagawa nila, nagkakaroon na sila ng dignity. So, imagine a farmer na nagkaroon ng sarili niyang label, a farmer na may sariling business permit, nagbabayad ng tax sa government. Nagkakaroon sila ng mga tools para sabihin nila, tao pala ako, na may silbi dito sa atin, sa community, at may silbi ako sa gobyerno kasi I'm paying my tax. So, ganun yung mga empowerment na nararamdaman ng mga farmers. Actually, madami pa. Kasi madami pang mga nangyari sa kanila. And if you will compare 2 years ago to now, malaki na yung pagbabago nila. Marami mga farmers na nakabili na ng sasakyan nila para makapag-deliver ng goods, nakapagpunda ng sarili nilang farm, nakapagpa-greenhouse. So, yun yung mga ginagawa. Pero, future, yung forward-looking natin dito is dapat yung magsasakang to, maging model siya. Kaya napakahigpit namin sa mga farmers pagka hindi sumusunod, tinatanggal namin sa program. Kasi kailangan maging model tong farmer na to. Dahil pag nakita ng mga ibang magsasaka na, yes, so nga pala may iba pang way, may encourage sila na gawin yung ginagawa ng magsasakang ito kahit hindi kami yung nagiging hindi kami yung pinupuntahan ng mga farmer. So, yun naman yung value niya. Right, Miss Eloisa, we're capacitating our farmers to have yung sabi mo po nga, dignity, and we're allowing them to make means so much more. Miss Eloisa, isa pang tanong is that isa sa mga ginawa nyo pa ay nag-innovate tayo on how we suggest healthy living or paggamit ng mga gulay sa ating primary food. Paano naman nyo ginawa itong sustainable? Paano ba namin ginawa sustainable? Wala lang, basta sinasabi lang namin na ito yung
we just created a need na ito yung kailangan mo para maging healthy ka. Ang product kasi ng Session Groceries, it's hindi yung gulay ng mga magsasaka kasi hindi namin pwedeng agawin sa kanila yan, produkto nila yan. Ang product ng Session Groceries is the farmer. Kaya kung nag-i-improve yung farmer, nag-i-improve din, nagagawa namin yung KRA namin na parang we're into farming. Parang yun, balik tayo doon sa tanong mo na parang paano namin nagawa yun. It's natural na lang na lumalabas na parang this is a need, you need to support the farmer. At the same time, nagiging healthy ka. Sinusupport mo itong mga farmer, nagiging healthy ka dahil yung kinakain mo healthy, at nagiging healthy din yung soul mo kasi nakakatulong ka sa mga ganitong grupo. Yes. I hope I answered your question. Oo naman. Ma'am Eloisa, ito ang tanong ko naman. Paano tayo nagkakaroon ng pagpapatuloy or paano mo pinagpapatuloy yung pagtindig natin para makatulong sa ating mga local farmers, lalo na ngayong hinaharap nating pandemya? Paano ba namin pinagpapatuloy pa din yun? Siguro kasi dahil we know our mission. Kahit siguro, alam mo yun, nung nahanap namin yung core ng business and nung nahanap namin yung purpose namin dito sa earth na to, yung sa totoo lang, kung hindi ko sana to ginagawa, mas maganda sana yung buhay ko kasi mas comfortable ang living kasi dahil nga nanggaling ako sa corporate, sandal sa pader, sumusweldo ng maayos. Pero, what's driving us para ipagpatuloy ito is our passion. Kasi at the end of the day, parang pag natapos ang buhay natin na to, ano ba yung maiiwan natin dito sa next generation? And for sure, sa may mga anak, may mga kahit kayo yung sa pamangkin niyo, I'm sure na kailangan meron tayong maiiwan sa kanila kasi it's so unfair. I'm sure mag-agree kayo na nagkaroon tayo kahit pa paano comfortable na buhay ngayon. Pero what if sa next generation? What if wala na silang makakain? Kasi hindi natin inayos yung mga simple decisions like pagtulong dun sa mga magsasaka, pagbili dun sa magsasaka. Simple decisions yun eh. Pero it will affect the next generation. And hindi nila deserve na ipinanganak sila sa mundong to na hindi man lang natin secure yung future nila, kahit sa food lang, hindi naman kailangan lahat. Kahit sa food, kasi hindi naman mabubuhay ang tao nang walang food. And kung walang food, wala rin namang farmer. So, yun yung nagdadrive sa amin to do this. Siguro kahit mamatay na kami, ito na yung gagawin namin kasama ng mga business partners ko. Wow. Talagang ito yung fire na nakita natin. Ito yung fire na totoo. At talagang nakita lang for the past guest natin, yung mga pagtulong din with our Ma'am Eloisa din, yung gusto niyang makita na sana yung next generation natin ay patuloy pa rin yung ganitong advokasya. At dahil sa yung tinanim na buto ay nagbubunga na po ito ng napakaganda, Ma'am Eloisa. Maraming salamat. May gusto pa po tayong pasalamatan at sa mga tumutulong sa inyo. Yun. Oo. At habang wala pa si Ma'am Eloisa, talagang nakita talaga natin yung napakaganda na ginagawa niya. Di ba, Shikikay? Yun nga, partner. Andun pa rin kasi it boils down to loving what you're doing. Sabi niya nga she might have had a different choice. Pero yun nga, yung puso niya sa pagtulong at pagtindig sa mga ganito is something really powerful. Kaya maraming salamat, Miss Eloisa. Yes, bilang individual, ako na mismo nakarinig kay Mama Eloisa. Maraming salamat sa mga tumutulong sa kanya, sa kanyang grupo, sa grupong Session Groceries at sa mga local farmers na kabilang sa grupo ni Ma'am Eloisa. Padayon po sa inyong serbisyo. Maraming salamat. At ito na, excited ka na ba sa ating quote of the day, Shikay? Yes naman, partner. Pero before pa lang, mga Car-Rangers, Session Groceries, mga farmers natin are available every Sunday po along Session Road. So, mga Car-Rangers, kung merong oras, punta na. Yes, bibili tayo dyan pang diet natin. Oo, di ba? Napakasarap niyan, mga gulay, di ba? Mga Car-Rangers, ito ang ating tumindig Thursday quote of the day. Basahin mo na. Shikay na. Yan naman. And make a commitment to serve the needs of the least of these and give voice
to the voiceless. Wow! Shikikai with commitment talaga, no? Oo. Committed talaga tayo sa pagbabasa. At ito na nga talaga, kailangan talaga natin yung commitment to sa isang bagay, lalo na sa mga nangangailangan at yung mga walang boses. Tayo magiging plataforma, magiging avenue na maging boses nila. Siyempre, partner, kasi hatid namin ang Yes. critical, inspiring, and responsible stories palagi, mga Car Rangers. Siyempre, kwentuhang kakulitan sa agahan nyo, Shakikay. At ako pa rin si Papa P, ang magpapatuloy at magpapasaya ng good vibes sa inyong umaga at sa buong Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Ito pa rin ang tambalang nag-umapawang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Valley Taktakan.